Welcome na welcome back again sa aking YouTube channel. Sa mga bago sa aking YouTube channel, ako pala si Erna Ulay o FW dito sa bansang Kuwait. So, nag-share pa ako ng mga basic tutorials, mga tips, mga information, at mga travel vlogs. So, okay, bago sa aking YouTube channel, pag-press ang red button niya sa baba, i-like na lang din, mag-komento kayo at i-press ang bell icon para update po kayo sa mga videos po tulad po nito. So, ang aking video ngayon ay share ko sa inyo paano gumawa ng Facebook page account. So, ito po ay katanungan ni Aldre Pupong Sardong Maribuhu. Siya po ang nagtanong sa akin kung paano gumawa ng Facebook page. So, ginawa ko po siya ng tutorial. So, ang advantage po ng Facebook page ay pwede po siya ma-monetize kaya po ng YouTube channel. So, tapos yung video na to at step by step po sa inyo i-share kung paano po yun gagawin. So, intro muna tayo. So, ayun guys, dito na tayo sa ating cellphone. So, FB Lite po ang ating gagamitin. Ito po ay madali lamang po. Download po tayo ng FB Lite. Kung wala pa tayong FB Lite. Tapos, press natin yan. Tapos, dito na tayo sa ating Facebook account. Tapos, yung tatlong line sa taas, yan. Tuturo ko, yan. Yung tatlong line. Press na po natin yan para dalhin po tayo dito. So, hanapin natin ang page. So, press natin. So, ayan. Nakita nyo? Meron siyang create page. So, i-create tayo. Press natin yan. Tapos, ayan. Create your page. A page is a space where people can publicly connect with your business, personal brand, or organization. You can do things like showcase products at service collection, donation, and create ads. Ayan. Pwede siyang lagyan ng ads. Million people discover and connect with page every day. So, press natin ang get started. Tapos, page name. Susulat natin kung anong pangalan ng ating page name. So, akin po example. Example lang. Example lang to guys. Kayo na bahala kung ayan. So, sa inyo kung anong gusto nyong pangalan. So, earn lang pala, earn. Tapos, press natin ang next. So, the name Nard and Earn is invalid. We have suggested Nard and Earn. So, kailangan pala tong maliit. And Earn. So, done. Next. Ayan. So, okay na siya, guys. Tapos, what category best describe the page you want to create? Pipili tayo dito kung woman clothing store, not business, personal blog. So, personal blog siya na belong. Tapos, press ulit natin next. Do you have a website for Nard and Earn? So, wala tayong website. So, next natin. So, ayan guys. Tapos, done na siya. So, i-add natin ng cover. Tapos, i-add natin upload photo, allow. Tapos, upload photo tayo. Ayan guys. Pipili tayo dito ng photo. Ito guys is example lamang. Pili tayo dito.
Pili lang tayo dito. Ayan, kunwari. So, ayan. Tapos, processing siya, guys. Hintay lang natin. So, ayan, guys. Okay na. Tapos, itong profile, press lang din natin. Tapos, upload photo din. So, example ito. Tapos, done din natin. Hintay-hintay lang natin. Nag-loading. So, ayan. So, pagtapos na lahat, add image to this space. Tapos, done. Ayan. So, naka-create na tayo ng page natin. So, ganyan. Tapos, yan na siya. Yan ang page natin. So, ganyan lamang guys. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa mga subscribers ko dyan sa masulok ng ating mundo. Maraming salamat po sa mga kapwa ko FW. Mag-ingat po tayo lahat. God bless po.